mga kasina, good morning! Ayan, nakatapos ko lang magbumba ng tubig doon sa puso. Magbabahog kami ngayon mga kasinag ng baboy. Siya nga pala, pagkatapos natin magbahog ng baboy at pabarakuhan yung isang inahin na alaga namin, nangangandin na. Papakainin natin si Bagwis. Kanina ko pa mga kasinag, hindi nakikita si Bagwis kung nasaan. Pero kaninang umaga pumunta siya dito. Pero ngayon hindi ko alam, lumayas na naman siguro. Kasi nakahuli ako ng daga mga kasinag, ipapakain ko sa kanya. Saan nga si Bagwis? Hindi ko alam. Ito yung nakahuli kong daga mga kasinag. Oh. Yan, oh. Di ba? Nakahuli ako ng daga. Kaso si Bagwis wala. Naglayas. Hindi ko alam kung saan pumunta si Bagwis. Pitoy, pitoy, pitoy! Ayan mga kasinag si Pitoy! Pitoy, pitoy! Ito si Pitoy. Pitoy, hi ka nga sa mga viewers natin dyan, Pitoy. Masirot pa rin si Pitoy. Masyadong makulit mga kasinag. Ayan barakuhan ko muna yung inahin na baboy. Pitoy! Ang kulit-kulit mo, Pitoy. Ito mga kasinag yung isang baboy na kapasagbatan namin, nangangandi na kasi. Dalawang magkasama ito, yung isa nito hiniwalay ko muna. Pero yung gagawa kong tangkal diyan sa yung kulungan ng baboy diyan sa kabila. Naayos ko naman mga kasinag. Kulang lang ang bubong. Habang nagbabahog si Mrs. mga kasinag, dito muna tayo. Hanapin muna natin si Bagwis, baka nandito. Habang siya nagbabahog. Bagwis! Ayan mga kasinag, yung ginagawa kong kulungan ng baboy, yan. Ito natapos ko na, yung kabila na yun. Inanuhan ko na kahapon. Niyagyan ko na ng simento. Kaso nag-ulan. Kaya may mga tubig. Ayan natin. Ayan. Ayan. Trabaho ko hapon. Katubig yung kagabi. Pipinisin ko na lang yan. Lalagyan ko lang ng purong simento. Tapos bububungan ko lang ito mga kasinag. Ayan o. Ayan, wala pa siyang bubong. Bububungan ko na lang yan ng buli. Awan ko kung anong tawag sa inyo ng buli. Sa masusunod araw mo mga kasinag, kukuha tayo ng buli. Bagwis! Bagwis! Dito ako nagtaan ng pangkino kagabi, yung pandaga. Diyan ko nahuli yung daga kagabi mga kasinag. Tingnan natin si Bagwis dito. Bagwis! Bagwis! Mga kasinag, si Bagwis hindi naman kumakain ng manok. Kasi kung kumakain ng manok yun, yung mga manok ko na yan, tudas na yan. Dito malimit magtambay si Bagwis. Kaso ngayon mga kasinag, wala dito ngayon. Wala, hindi ko alam mga kasinag kung nasa si Bagwis. Hanapin natin. Hindi nasagot. Wala. Balik tayo dito mga kasinag at baka nandito lang nag mamahinga si Bagwis. Hindi pa pati kumakain yun, baka naghahunting.
Bagwis! Hindi natin alam mga kasinag kung saan pumunta si Bagwis. Bakit wala siya ngayon dito? Balik na ako, ikot-ikot ko na. Tingnan natin doon sa kabila. Dito wala naman dito. Kaya si Bagwis mga kasinag, yung problema, masyadong layasin si Bagwis. Pasok tayo ito. Wala. Pag minsan dito siya nagtatambay mga kasinag sa kubo-kubo na to. Saan daw pumunta? Patay tayo nito. Malayo talaga yata ang pinuntahan ni Bagwis. Wala, malayo nga siguro ang pinuntahan mga kasinag. Kasi naikot ko na dito ngayon, wala. Tingnan natin dito sa plaza. Baka nandun. Pag minsan mga kasinag, nandun na punta si Bagwis. Yan mga kasinag, naikot ko na. Hindi ko alam kung saan pumunta si Bagwis. Malayo na talaga nararating. Pupunta pa naman ang Born to be Wild dito mga kasinag sa Lunes. Sana makabitan talaga siya ng GPS. Maganda sana yung GPS mga kasinag, yung ano lang, yung parang singsing, yung lalagay sa paa sana. Ayan mga kasinag, wala pa rin talaga, hindi ko pa makita. Pabarakuhan ko muna yung baboy na ano namin na alaga. Subukan ko muna ngayon. Hanapin natin mamaya. Update ko kayo mamaya mga kasinag.
Medyo maliit pa kasi ito mga kasinag. Subukan lang namin kung kaya na. Ay, hawaki. Ayos na. Yan mga kasinag. Banat. Nadali. Matibay naman si Toki Toki. Good job Toki. Parehas ito mga kasinag virgin. First time ni Toki makabarako. At first time din itong mabarakuhan. Parehas na virgin. Sana all nakaka-virgin. Katatapos lang natin mga kasinag kabarakuhan yung yung alaga namin baboy. Ayan, wala pa rin si Bagwis. Hindi ko alam mga kasinag kung nasaan. Dapat kasi kaninang umaga pinakain ko na muna pala siya. Pasok tayo dito mga kasinag. Bagwis! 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 Dahan-dahan mga kasinag. Hanapin natin. Ayun! Ayun mga kasinag, si Bagwis! Naikot ko na ang lahat itong mahirap magparahanap kay Bagwis. Hindi nagsasalita. Ayun dito lang pala. Naikot ko na ang lahat. Nag-aabang siguro siya dito mga kasinag ng ng kung anong isda, kung anong nandito. Ayan dito kasi mga kasinag may mga kasili dito. Tapos dyan madaming daga dyan, yung kino. Dyan ako nagtataan ng panghuli ng daga Halika na, kakain ka na. Bagwis. Halika na, kakain ka na. Uwi ka sa bahay. Halika na. Ano, nakahanap ka na mahunting mo? Nakahanting ka na? Halika na. Kanina pa ako hanap sa iyo, pinagod mo ako. Malayo na ang narating ko pa. Kasi paghanap kay Bagwis. Nakarating na ako hanggang plaza. Halika na, uwi tayo. Ayan mga kasinag, kunin ko muna si Bagwis at pakainin natin dun. Napagod ako. Andito lang pala. Wala kasi magka-camera sa akin mga kasinag. Update ko na lang kayo pagdating dun. At pakainin natin siya ng daga. Bagwis, halika na. Abangan nyo pala mga kasinag. Ito si Bagwis pupuntahan ng Born to be Wild dito. Hindi natin alam kung kukunin na ba siya or dito pa rin siya mamamalagi. Ayan mga kasinag, abangan nyo lang. Mga kasinag, ayun si Bagwis. Ayan, dyan lumipad si Bagwis ayun sa taas. Pakain natin ito sa kanya, itong daga na ito. Bagwis! Bagwis! Ayan na, si Bagwis!
Napakakisig talaga. Bangis. Ay, ang daga na yung makasinag, buhay pa yan. Nabungaw lang siguro sa pakahawak ko sa liig niya. Buhay pa yan. Yan buhay pa. Makatakas pa. Ayan mga kasinag, tatakasan pa ako ng daga. Mahina pa talaga maghunting si Bagwis. Bagwis. Oo, buhay pa talaga. Oo. Asa na? Walang hiya, wala tayo makakain si Bagwis. Patay, matatakasan pa ako. Wala akong kasinag. Umalis na lang si Bagwis mga kasinag. Nandun si Bagwis. Saan yung daga? Natakbuhan ako mga kasinag. Halang hiya na ito. Mahirap talaga wag hindi mo papatayin. Bagwis! Pinagod ako. Uwi na naman. Malas tiga. Bagwis! Pagod. Ang hirap tawagin mga kasinag. Pag si Bagwis kasi sa unang punta niya dito ay hindi mo ganda pakain. Tapos pag umalis siya, yan, mahirap na siyang tawagin. Gaya niyan, no? Katuto lang mga kasinag, ayaw ko rin naman siyang pagparahimas-himasin. Pabaitin na masyado. Kahit paano gusto ko meron siya ng ugaling wild. Ayaw kong masanay siyang hihimas-himasin ng mga tao.
Kasi para pag umalis dito siya sa amin, malaya siya. Maganda nga at gusto ko rin na maging mailap siya sa tao. Para kung saan man siya magpunta, safe siya. Hindi siya basta-basta makuha ng tao. Bagwis! Bagwis! Ayan mga kasinag, ibigay ko lang ito nung kay Bagwis. Nado siya sa mababang puno. Bigay ko lang at doon lang niya kainin. Hindi na talaga yung si Bagwis pupunta dito. Pag ganyang pumunta na siya dito tapos hindi mo agad napakain, aalis talaga. Yan mahirap na tawagin siya mga kasinag. Kaya ibibigay ko lang ito doon. Mga sinag, binigay ko lang kay Bagwis. Ando na doon na yun babanatan ni Bagwis. Abang-abangan nyo pala mga sinag, bibisitahin si Bagwis sa Born to be Wild. Abangan nyo lang kung anong mga mangyayari pa. Hindi natin alam mga kasinag kung mag-stay ba si Bagwis dito or kukunin siya. Yan, abangan nyo mga kasinag. Malapit ng pagdating nila. Ayun, kinakain na ni Bagwis yung daga. Ayun naman kasi nirarabnot na niya. Ayun Ayan mga kasinag, hayaan natin si Bagwis dun. At malabar muna ako, amoy baboy na ako, amoy daga pa. Mamaya ako maliligo, hapon. Kasi mainit ang panahon. Ayan mga kasinag, habang ando si Bagwis, may humuhuni dito ng palaka kanina. Palaka na parang kinain ng ahas, kinakagat ng ahas. Ayun mga kasinag, yung hindi gano'n makita yata yung ahas. Ayun mga kasinag, yung ahas ayun yung ahas. Yan sa dulo ng daliri ko, yun. Ayun yung ahas. Yan ayun ayun, kagat-kagat mga kasinag. Yung wala namang kamandag siguro yan, yung kulay green na ahas. Hindi lang gaano makita, malabo sa cellphone. Ayan mga kasinag, salamat pala mga kasinag sa panonood nyo sa aking mga video, sa aking mga vlog, sa aking mga subscribers, viewers. Thank you so much. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, sa mga nanonood dyan, huwag nyo namang kalimutan mga kasinag na mag-subscribe, like nyo na rin at bating-tingin nyo na rin yung ating kampana para lagi kayong updated sa aking mga video. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Abangan nyo mga kasinag ang pagbisita ng Born to be Wild dito. Ayan, bye bye.